Mag-chop lang ako ng kamatis, mga 6 na peraso, tapos ilalagay ko siya dun sa shaker, Nutribullet. Yorn. Fast forward, garlic naman. Ayan, chop, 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 chop. Tapos tatanggalin ko yung mga balat, syempre, para hindi masama yung balat. Tapos, pagsama-samahin lang natin yung kamatis, sibuyas, tas bawang. Tapos, maglagay tayo ng kaunting-kaunting toyo. Yan, naubos na yung refill ko. Ang gamit ko dito yung Thai soy sauce. Kasi masarap siya. So, onting-onti lang. Tapos, i-shake natin siya. Tsaka, lagyan pala natin ng sitas Caldereta mix. Pampasarap siya actually ng ating caldereta. Yeah!
ginagawa mo? Using the fork, check ko lang kung malambot na yung ating beef. So, ayan. Yee! Super happy. Lambot-lambot na niya. Feeling ko kahit sa bungal, kayang... Feeling ko kahit bungal makakain nito sa sobrang lambot. Char! Let's add the patatas and the carrots. Yeah. Medyo malalaki po yung hiwa ko kasi liliit pa naman siya. Tsaka gusto ko kasi yung medyo malalaki yung makakagat ko. Medyo malalaking patatas at carrots. Yeah. Pasensya na sa voice ko kasi may sakit ako eh. Ayan. Antayin lang natin siyang lumambot. Ayan o, nakikita nyo ba medyo oily yung ating caldereta. Sarap kaya nyan? Medyo oily. Tapos, maglagay lang tayo ng kaunting tubig lang. Yung sapat lang na para hindi siya maglapot. Yung enough lang para lumubog yung ating patatas, carrots. Yes. Takpan lang natin ng ating kaldero. Malaki yung takip. Ha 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 ha. Sabi ko nga, yung maliit lang. Okay na. Now, we can add the rest of the ingredients, which is green peas. So, ayan, ilahat lang natin. Simutin lang natin kasi medyo may natira pa. Ayan. Pickle relish, mga 2 tablespoon. Reno or liver spread. Siguro ilahat na lang natin. Mas masarap kasi ang caldereta kapag may reno. Ibang lasang nabibigay niya ito. Nito. So, ayun. Halu-haluin lang natin. Para ma-distribute yung ating mga nilagay. And then yung siling labuyo. And then yung ating melted cheese. Yung siling labuyo, mga 2 piraso lang yung nilagay ko para hindi siya overpowering. And then, bell pepper. So, ayun. Tapos na. Pakukuluan lang natin ito hanggang matunaw yung cheese and then ready to serve. Okay na. Tapos, nag-add lang ako ng black pepper, ground pepper,
Joke lang ha, naglagay pala ako ng patis. Mga 2 tablespoon na patis. Kasi medyo natabangan ako. Hahaha. Ayun. Anyway, tansya-tansya lang naman kasi yung ginagawa ko eh. As long as na feeling mo na okay na yung... Basta, pag nagluto ka, alam mo na yun. Pag okay na yung lasa, diba? Tansya-tansya na lang naman yan eh.